How would you describe your relationship with the Duterte family currently, and how would you reconcile your continued allyship with the Vice President and her family's vocal disdain for your policy? It's complicated. Iniingbeging pasyag ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. king kayang pamanarap kareng miyembro na ning Foreign Correspondents Association of the Philippines at duwang paruminggo na ing milalabas. Bista manantiya mong relationship status king social media a complicated ing relasyon ng PBBM kareng pamilya Duterte. Alane man kanong epekto ini kareng tala suporta dareng unity agpangkang architect Andy Gulapa. Igulapa ing presidente na ning partido ng Marcos Jr. king Partido Federal ng Pilipinas a PFP keti king Central Luzon. Actually, wala namang sinasabi ang ating Pangulo at palagay ko, alam mo tatampaw minsan mga issue-issue yan na alam mo naman yung mga tao lang naman ang gumagawa ng mga ganyang istorya na pero sa Pangulo wala naman siyang binabanggit. Wala po siyang binabanggit na nagkalamat na. So, ang Duterte at Marcos, iisa pa rin. Pero baka hindi naman yun kasi alam ko, ang pagsasama ng dalawa, talagang magsasama yan hanggang huli. Mera pa siyang oath-taking dareng bayong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas sa penimuna ng Presidente Marcos ang timong party chairman anyang Miyerkules May 1. Agpangkang Gulapa, may gitno kanong 30 ang gobernador ding sinumpaking PFP. Dapot alaya pang malino kay baluan nung ninungan kay tilabot ka mapangan ng miyembro o dalipat king karelang partido. Kaya ni Puging Kapampangan na actually ala ko pa pong malino asabing miyembro ng Partido Federal na munang-muna po baluta naman at ni kaya Presidente Gloria Macapagal na member na ng Lakas. So at wala naman po rin din kaya katamong Senator Lito Lapid Kenny, din pong kaya katamong kasalukuyang gobernador at din pong pamilya. At ala pa pong balo ko ing makatalakad mo bilang Partido Federal ng Pilipinas, Kenny, na makapwestong yan, iyapin po yung langaliwa no na yung kaya katamong kasulukuyan na mayor na ng Angeles City na Mayor Carmelo Pogi Lasatin. Keng balaw sa issue ay epamikaintindihan pilata ng Presidente Marcos at dating Presidente Duterte at ingalingas-ngas daring First Lady Lisa Marcos at Vice President Sara Duterte. Manuwala igulapa, aliwa pa mo rin ing makadikit keng ruling party. Palagay ko kapag kakampi mo siya na sitting president, tinaas ang kamay mo, napakalaking bagay yon. Kasi meron ka na agad na, kasi tinaas kang kamay mo at minyembro ka sa partido niya. So, kasama anak niya. Ibig sabihin, kasama ka doon, sinasabi niyang, before of October, kailangan maliwanag na ang plataforma at ang direksyon at ang mga miyembro kung sino-sino ang ating kasama tungo sa bagong grupo natin. Makanitaya, kasimple, sinabi na. Itang bayo mag-Oktubre, ayusan la, rin eganaganang maging miyembro at nung noar niya papunta yung partido. Hakuin kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalan.